Sid. Hello. Son? Say hi, son. Okay. Ayan, palengke. Bagal ba? So, ito si Rodrigo. Eh, Sansan, bigyan mo rin si Sansan. Lagyan mo. Nanamburin mo, Son. Mapali yan, Son. Ay katatalang na. Ayan, may chicken at saka nano natin. Silipin nga natin. Ay, wow. Naman na nini, wow. Street food. Meron tayong calamares, chicken wings, chicken leg. Boss, ano to? Ulo po. Ulo. At dito ka. Okay. Ayan guys, so ito si ko mama ka na kakanan mo boy. Ay, patal. Mama ka niyang patal, ko. So, dito kami ngayon sa may San Nicolas, papuntang RCC. Anong meron sa paligid natin? Ayan, oh? Pine Rose Bazaar, ayun sa Pine Rose. Dati nung wala pa pandemic, maraming estudyante talaga dito. Kalat-kalat rin estudyante. Sa Pine Rose Bazaar. Sa RTC. Pagawa ng patos. Okay, 7-Eleven. Okay, the old house. Ayan guys, so dati nung wala pa pandemic na yan, puno to ng mga estudyante. So nakakamiss yung ingay. Ayan yung pila naman pang kapayados. Okay. Tara na boy, uwi na kami. So yun guys, uwi na kami guys. Kami bumili ng aking paninda. So uwi na kami. Tapos na. See you next time guys. Yosi ko yun.